Don't forget to subscribe my channel, guys, please. Siyempre, I try my best lang. Maganda sikat ng araw ngayon. Ko naman. Lo, masunurin. Go. Oh. Ano tawag sa manok na to? Ha? Ano tawag sa manok mo? Pangkas. Ha? Pangkas. Pangkas? Pangkas daw tawag dyan. Pangkas. Eto. Pula. Pula. Eto si Pula. Eto. Kanaway. Eto si Anaway. Kanaway. Anaway. Yun. Sapi. Pangkas. Yun. Eto, ang pangalan nito is Pangkas din. O kaya, don't forget to subscribe my channel, guys. Please, please, please. Bye. Good morning. Monday. Ganda ng sikat ng araw. Kaya ako ay nakapagsampay. Siyempre, vlog, vlog, vlog. Ito si Pangkas. So, si Pula. Si Pula. Si Anaway. Anaway. Parang lagi siyang makikipag-away, no? Joke.